Kasama po natin via Zoom para makahingi po tayo ng update. Wala po sa Dagupan Electric Corporation or Decorp ang kanila pong HRD at saka legal si Atty. Randy Castilan. Magandang umaga po sa inyo, Atty. Good morning, Sir Jay, at sa mga nanonood and then sa mga nakikinig na rin. Morning po. Okay, Atty. Hingi po kami ng update. Ito dahil lang araw ng baha dito sa atin sa Dagupan City. Ano po bang effect dito sa inyong mga sa inyong serbisyo at saka sa mga client? Mula pa nung typhoon Egay, yung mga tao namin naka-alert yellow status na kami. So pagka naka-yellow status kami kasi naka-ready na po lahat ng mga tao namin pati mga equipment. So nung Egay ang naging problema was hangin. Mm-hmm. And then ito ang Falcon, although hindi siya direct hit, na enhance nga niya yung habagat. So ang naging problema namin sumunod na week ay yung baha. So sa amin, pagka tumataas yung baha, may mga identified areas na kasi ng mga frequently binabaha. So yun, ang ginagawa namin doon, Sir Jay, umiisa-isa namin puntahan yung mga transformers. Mm-hmm. And then, tino-turn off namin. Okay. Nag-isolate kami. Ngayon, as of nung August 1, doon sa aming data, siyam na households na lang yung naka-isolate. At itong araw na to, nagko-continue pa rin yung mga tao namin na umiikot sa buong franchise areas namin. Particularly sa Dagupan, Kalasyao, and Santa Barbara. Okay. Attorney, pag sinabi natin na isolate, ito ba ay yung lugar or family yan? Kasi ano ba yung delikado at pag ganito ng baha na talagang kailangan nyo yung i-isolate yung area na yan or yung, halimbawa, yung isang lugar? Ang kagandahan din, Sir Jay, kasi over the years na rin, may mga, lalo na yung mga areas na parating nababaha. Yung mga customers natin, nag-renovate na rin ng mga bahay nila. Tapos yung kanila mga yung mga taksakan nila, tinaas na rin nila, mga breakers nila, nasa second floor. Yung mga metro din namin, tinaas na rin namin. So, ang protocol kasi namin, hanggat hindi naabot yung mga saksakan, as much as possible, naka-energize pa siya. Pero pag naka-receive na kami ng report, medyo talagang mataas na. So, pinupunta na namin yun, na-isolate na namin. Hindi, as much as possible, hindi namin ina-isolate yung buong barangay. So, kasi hindi naman pare-parehas yung level ng tubig. So, sa mga, may mga area din sa particular barangay na hindi ganun kataas yung baha. So, kaya ang ginagawa namin, transformer isolation. Hindi yung buong lateral na tinatawag namin. So, kagaya nung nangyari ng mga nakaraang araw, transformer ang ina-isolate namin. So, pag in-out namin yung isang transformer at say may limang bahay na nakakabit doon, yung limang bahay lang yung affected na ma-isolate. Yung ibang mga nakatira sa barangay na hindi naman gaanong mataas yung baha, although the same barangay, may ilaw pa sila. Okay. So, ibig sabihin nito, para yatang hindi na pala advisable yung parang nasa ground pa yung mga outlet ng kuryente kasi may mga ganong opisina, di ba? May mga ganon. Delikado na rin. Pero sa ngayon ba, anong lugar? Meron bang particular sa list nyo kung anong lugar yung mga naka-isolate pa rin ngayon, Atty? Sa may Lungos, barangay Lungos ng Kalasyao, particular sa sitio Tibron. Mm-hmm. So medyo malalim po. And then din sa may barangay Lasik din ng Kalasyao, may mga areas pa na medyo mababa pa. Other than those barangays, as I was informed, okay na rin yung, okay na sa iba. I mean, hindi na isolated yung mga ibang areas. Na-restore na rin namin. Okay, so importante, lalo na ngayon, medyo nakalabas na si Falcon, maghihintay na lang tayo ng at babalik na sa normal operation. Pero meron bang naging yung epekto ng egay sa inyo, Attorney, na may mga nasira bang poste or something? Wala namang ganun. May mga reported sa amin, may natubang puno tapos na
nadaganan niya yung wire ng isang secondary pole namin at naglin yung poste. Na-restore na rin namin yun, Sir Jane. Then meron din yung isang na-post din namin doon sa aming Facebook page na nagkaroon ng overloading doon sa CCTV na nakakabit doon sa poste na nag-cause ng sunog doon sa mga wires. So na-address na rin namin yun. Other than that, Sir Jay, wala namang mga major damages sa aming mga establishment, sa mga aming mga equipment. Wala namang ganong serious damage sa aming mga equipment. Okay. Yung ano lang, yung effect lang na isa ng baha, Sir Jay, itong kagaya nga ng na-mention ko, may mga areas kasi na baha, so nag-isolate kami. Hindi namin ma-reading yun. So, o kaya kahit hindi siya isolated, may ilaw siya. Yung nga lang, hindi mapasok ng meter reader. So, based po sa rules, allowed po o authorized po ang utility na gumamit ng estimated billing para doon sa one affected. So, ang usually, ang nasa rules, gagamitin namin yung previous 3 months na average consumption niya. Tapos yun yung pag in-average namin yun, meaning yung kung July ngayon o kaya yung July yung affected na billing, kukunin namin yung kanya average consumption ng June, May at saka April by 3. So para simple lang. Ganun. So yun yung magiging reading niya sa July. Nga lang, yung metro kasi is a cumulative yan. Cumulative yung kanyang registration. So, kung mayroong mang over na reading para sa July, kasi yun nga, yung April, May, medyo mainit yun. So, pag in-average mo, kamalaki yung nilitaw na consumption sa July. Opo. Kaya, ang gagawin namin para makapture namin yung hindi ganun kataas. Mataas na pasok. Gagawin namin sa 6 months. So, babalikan namin yung, isasama namin yung colder months like January, February, tsaka March. So, para mabalanse yung makuha namin estimated na consumption para sa July. So, and then, kung ano man, kung meron mang under o kaya over dun sa reading, magsiself-correct naman yan pagdating sa August na reading. Okay, so ibig sabihin ngayon pong yung reading nyo ngayon, yung lalabas o matatanggap nilang bill, yung mga naapektuhan na tulad nito, kung hindi kayo nakapag-reading, yung magiging basis nyo yung at least yung 6 months mula doon para ma-estimate po yung kanilang kung ano yung babayaran nila. Ganun ba yon? Opo, Sir Jay, ganun nga po. Kasi yung reading is monthly. So, yung naapektuhan yung I think mga last week ng July at ngayon may mga baha pang area, so hindi mapasok ng aming mga meter readers yung lugar, so hindi namin mabasa yung metro. So baka kailangan mo na rin ng kuliglig niyan, attorney. Service yung kuliglig na para sa baha. So may mga kaya baka mabigla yung mga customers namin, wala kaming supply nung tapos bakit ganito kataas? So yung ano po kasi hindi pwede kasing magkaroon ng billing kung hindi kumpleto yung buong buwan. So allowed naman kami ng rules na mag-estimate. Bumabati lang. Opo. Pero ang maganda rin yan kasi ina-expect namin itong August mas bababa yung aming rate. So kung sakaling mababa yung rate, tapos mababa din yung makuha naming average consumption. So okay din siya, beneficial din sa customer. Ibig sabihin yung mga na hindi naapektuhan itong baha tsaka guy, parang yung ano ninyo, it's pwedeng expect mo na medyo bababa ngayon, di ba, attorney? Kasi lumabig na kapit panahon eh. Yung mga hindi naapektuhan, normal consumption nila yung re-reflect sa kanilang billing. Paano? Parang kaya saka nabababa eh, di ba? Hindi. Normal consumption nila. Normal consumption. Okay. Although, syempre, sinasabi natin pag ganito, dahil sa E.B. Fernandez kasi, medyo talagang, lalo sa intersection, no?
Mataas ang tubig. Okay. So, yung mga business doon, di ba naapektuhan, attorney, sa report ninyo? Akala ko nga, nung last na pupunta, may magbabayad. Sana, ano, magbabayad kami doon sa ano, kala namin. Baka dati kasi sa inyo eh, inisip namin baka sarado or hindi ano. Pero nung nakita namin, hindi naman pala. So, ano ba yung magandang update dyan, attorney? Pati sa magbabayad. Yung mga ano sir, yung mga nandun sa businesses sa may Arellano o yung mga malalim. Wala naman kaming, I mean, accessible naman sila kasi yung mga metro halos nasa roadside din lang naman eh. Mm-hmm. And then, yung mga meter readers namin, kaya pa naman nila yun. Pero may mga arrest talaga na hanggang dibdib o yung iba lagpas tao. So yun, hindi talaga namin mapasok. Pero isolated ba rin sila pag ganyan? O yung kanilang mga source of power ay pinapatay? O sila nang bahala magpatay sa sarili nila pag ganyan? Yung mga ano sir, pagka ang report sa amin eh, umabot na doon sa, umalapit na sa mga saksakan nila. Ina-isolate talaga namin sa wala silang supply. Okay. Yung iba, self-precaution na rin, nagpapatay na sila ng breaker nila, yung kanilang main breaker. Oh, kasi meron kayo... So, May post kayo dito ng mga electrical safety tips eh. Iba-iba kasi yung level ng tubig, Sir J, sa isang lugar may malalim, may mababaw. So hindi naman namin pwedeng i-isolate yung buong barangay kasi magko-complain naman yung hindi masyadong binaka. Lalo na kapag sila ay nag-adjust na sa ganito para pag may baha, ready sila tapos ba't pa sila damay, 'di ba? Parang ganoon. Oo nga. Siyempre, pag ganitong malamig ang panahon, magandang mag-relax sa bahay din yung iba. Nanonood ng TV, mga ganun. So, nakakatipid tayo ng konti, lalo sa aircon. Okay, sabi ni, ano, ni Marites de Guzman, isang umagang maulan po, Sir J, at Attorney Randy Castilla. No? Kilala kayo ni Ma'am Marites. Good morning din po. Okay, so ngayon, ang pinaka-update naman, okay, ang operation nyo, tuloy-tuloy at saka kung magbabayad man sila or ano, eh, normal, pwede silang ano dyan. Hindi maging dahilan hindi kayo magbayad, may baha. Baka maputulan kayo. Normal naman yung ano namin, sir. Normal naman yung operation namin. Yun nga lang, I think yung mga areas namin na hindi naman affected ng baha, may mga disconnection pa rin kami doon sa areas na yun. Pero sa mga areas namin na naapektuhan ng baha, hinold muna namin yung mga disconnection. Oh, yun ang magandang balita, di ba? May hold and disconnection. Okay, attorney, baka meron pa kayong mga advisor or gusto kong ipaalam. At, maraming salamat kasi napaka-importante nitong information na binigay ninyo. Lalo na lahat naman gumagamit talaga ng kuryente dito sa atin sa Dagupan. At isalam ninyo, tsaka yung pag-iingat. Ano, sino bang dapat mag-ingat at ano bang dapat pag-ingatan nila? Lalo na yung meron pa rin baha sa area nila. Opo. Ngayon, hindi pa actually siya numuhupa. So, kagaya ngayon, itong as we speak, mukhang pumasok na yung high tide. So, may mga areas pa rin talaga na malalim yung tubig. So, pagka napansin po natin, lalo na yung mga customers namin, na although may baha sa kanila pero may supply sila, tingnan-tingnan na rin yung mga saksakan nyo, mga appliances na baka sumasayad yung mga extension natin sa bahay o kaya malapit na maabot. Ang unang pupuntahan nyo po yung inyong main breaker, papatayin nyo po yung main breaker kasi yun ang pinaka-importante. And then kung may mapansin po kayo sa aming mga linya na umuusok o kaya may puno na medyo kasi malambot yung lupa, sumandal sa poste namin o sa aming wires, paki-report na lang po agad para ito po ay mapuntahan namin at ma-actionan. Yung mga tao naman namin, Sir J, naka-deploy yan since ano pa, 24 hours yung aming operation kasi may mga, pag nitong mga panahon, yung mga tao namin may naka-duty ng madaling araw hanggang sa 24 hours nga yung aming operation pag ganitong panahon. Okay. So yun lang po, Sir J. Maraming salamat, Attorney Randy. Kahit biglaan po, ay napagbigyan nyo po kami ngayon sa interview na ito. Maraming salamat din, sir. Okay, maraming salamat ulit kay Attorney Randy Castilian, ang HRD and legal po ng Decorp. Maraming salamat and ingat po, sir. Thank you.